morning guys. Today, ride tayo ng short ride again sa Clark together with the gang. So, mauuna ako sa kanila kasi naka road bike ako. Then sila is naka mountain bike. Hintayin ko na lang sila sa sa pader. Doon ako magpapabalik-balik. At tingnan natin kung sino namimit natin mga bagong bikers or cyclist. Doon lang ako mag-stay sa pader, pabalik-balik. Labas tayo ng bike lane kasi daming buhayin ng bike lane, no? Saka dami niyang debris. Parang lagi nasa isip mo, mapuputasan mo. Hindi na may maintain, hindi na lilinisan yan. So parang yan, ride at your own risk. Gusto mo mag-ride dyan sa bike lane na yan. Kung malinis yan, pasok yan. Kasi kawawa naman yung mga cyclist, laging butas yung gulo. Tapos yan, dumi. Mag-slide pa sa buhangin. Lalo na, road bike gamit. Sarap pang mag-bike ganitong oras. Talagang mag-feel mo yung lamig. May fog pa. Ayan rin mga bikers ganitong oras yan. Hey, what's up? Morning. Good morning sa inyo. Ayan, meron tayong makakasabay this morning yan. Si Bossing Rec. Sabay tayo sa kanya. Permanent address. Oo, permanent address. Dahil ka ma-manage. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
ng vlog ko. Solo ko pa yan. Really? Five ride out na. Balik. Napabalik na. Bawal niya grabe. Grabe yung kaya ka rin. Alang ito naman. 6 hours ay. Right. Pero kaya ni ata pero break. Wah. Oo. Mali ko pa. Ako may papunta. Wala akong laman talaga. Kaya may lasak ko. Taras ko kayong subik kasi. Kami galmusal, sir. Aligo sir. Itabi ng mali ko kasi. Like breakfast na, sir. Ingat yung kayong isip ko. Sabi ko, breakfast na ako kumuha rin. Tubig niya. Kasi chani-chani kaya mo. May pasubok yung dalan. Kaya nga naman, patag-patag eh. Batak kong batak, ito. Taras kong banda subik. Malalasak na ako. Sila ka talagang tenga, sir. Wala na yung silabing kaya ko. So, pader na kami nito. Let's go. Yeah. Going up the planet. Morning. Morning. Taste sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. I send the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. 'Cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push it till I fall. I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head, my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart. Picking up all the pieces is a form of art. Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Sprint kayo mo sir. Ayos. Sarap. Woo. Ito na yung mga kasama ko, dumating na sila oh. Shutdown po. Shutdown kami. Dito kami sa Aqua Planet. Natin yung mga kasama nating yung bike dito yan. Morning. Teka saan kayo? Sa Magalang pa po kami. Magalang pa kayo galing yan? Okay. Sige. Dito kayo galing yan, magpader. Water pa po. Ayos. Sige, oh. Tama ko kayo sa sa vlog ko. Vlogger po. Oh. So ito guys, bababa kami niyan. Maghanap kami ng pwestong mapagkakapehan.
or maybe sasama ko sila dito sa ano, sa may Hilton. Doon kami magkakape. Ano, may mga nakakasama tayo mga cyclist ngayon, no? Yan. Ika saan kayo? Madabdab. Ah, madabdab pa? Oo. Yan. Madabdab pa sila. Malayo-layo. Dalawa lang kayo? Tatlo pa. Saan yung kasama niyo isa? Yung pong ay na yung mali sila. Ah, nandiyan pala. Mali pala yung nadaanan. Oo. Sige. If I had you here with me, I promise me you'll stay. But will you say that you love me and show me that you care? Say when I need you, you will always be there. But if you go, leave me, this I swear is true. My love will always be with you. Oh, oh, oh. Wow. Kahit pwede kang iulan. Ha? Wow. Bali nagpasta na, ita. Amo ti sagyan. Malampas na pala kami. Yan. Diyan daw ako. Sisikad lang. Wow. Ayan o. Dito na kami sa 7-Eleven. Magpalamig muna kami dito. Yan o. Yung mga nakasama tayo dito sa mga 7-Eleven. Dito rin sila nag-stopover. Hello. Yan. Shout out. Taga Santo Domingo sila. Ano pangalan mo kasi, Basay? Ram. Ram? Oh, nice meeting you. Oh, sige. Ingat po kayo. Sige, ingat din. Ride safe. Yan. Sila oh, bibilis sila. Yan, yan. Pasok tayong bike lane. Marami ng mga jogging. Marami mga nag-e-ensayo dito. Morning po. Morning. Morning. Ride safe po. Solo ka? Ah, oh. Saan ka umuwi? Sigara po. Ah, Sibera ka ba? Ang layo ah. Ha? Dadaan ko sa bangban sa kabila. Oo. Grabe, akyatan no? Ito, nandito ako sa vlog ko niyan, bossing yan. Ano tayo? Melvin Jan TV. Apa? Melvin Jan TV. Sige, ride safe. Dito na kami. Sige, ingat. Bike weather oh, sarap ng panahon. Bro! End yung ano eh, dead end itong ano na to. Oh, bike lane na to. Ayan. Tagalog muna tayo para maintindihan ng mga ano. May sabat. Ay sabat. Nautal-utal lang kami sa Tagalog. Dahil hindi namin ganong gamat.
ano, sa camera, ay sa video, ayan. Oh. Yan, yan. Nakapwesto na sila. Ganda ng ano nila, oh, sipan nila. Talagang facing lang. Enjoying the view. May kasama pa push up yan while biking. Oh. Ha? Lakas. Lakas ng mga kasama ko. Hindi natuloy yung ulan. Kaya makulimlim pa rin. Sarap pa rin mag-bike. Para pag kinaya niya yung sa Kobya, makakalabas na tayo ng ano, flag. Yan. Oo. Oo, lalaot na tayo nun. Tapos niya, ang bilis niya, iniwan kami nung isa namin kasama. Yun yung ano namin, pinitraining namin. Baligtad yata, kami yung training, ayun o. Nauna na siya. So, eto guys, palabas na kami ng ano yan, friendship game. Samahan nyo kami.